Hello, good morning. Welcome to YB TV. Please subscribe to YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa video yung i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is i-unbox natin yung bili natin sa Lazada. Unbox natin ito. No? Ito yung motorcycle cellphone holder. In-order sa Lazada, no? Ito na yun. Pulitin natin kasi hindi tayo pinahiram ng ni Brian. What? Hindi natin pulitin kasi kung para natin buksan natin to, no, kasi ang gunting natin mapurol, kaya wala tayong gunting mapurol. Ito na siya. Ito na wow, may pagkain ba to? Ito yung cellphone holder. Maganda kaya ito? Kaya sirayan natin kung maganda ba talaga to. Okay, sirayan natin. Ito yung design niya, kung totoo itong design niya, maganda ito. No? Sirayan natin. Okay, sa mga nanonood dyan, hello, mga yenyans, no? Ito na yun, no? Ito na yung ano niya, design niya. Tignan natin kung maganda. Maganda ba siya? Meron siyang manual. Meron siyang kung paano ikabit. Meron siya kumpleto. Si Lazada ba nagbenta nito? Ito na yon. May foam siya, parang tinapay. Meron siyang, pero walang palaman. Okay. No? Maganda siya, magandang klase siya. Medyo bakal naman. Bakal. Matibay din. Okay? Paano kaya ito? Sige. Maraming salamat sa ito na yung item, no, ni Lazada. Okay naman, maganda ang pagka-deliver niya. Maganda yun, wala namang sira. Okay naman. Pwede natin mabiyahe abangan yung mga vlog ko kasama ito para ikabit ko to sa motor kung saan tayong lugar makakarating. Update lang kayo at just keep on watching sa mga videos ko at na ilalabas ko pa. Okay, maraming salamat pala. At shoutout na pala kay Brian na nasa likod natin ngayon. Hi Brian! Ryan! At saka kay Liumel na siya yung nag-video sa akin. Salamat sa iyo. Shoutout sa inyo, sa iyo dyan, Liumel. Okay? Welcome to YB TV and salamat sa panonood and God bless you everyone. Hello mga yenyans! Welcome back ulit dito sa YB TV. Ito yung itabi natin to. Yan, lagyan mo natin dito sa isang box. Ito pala yung yung na-unbox natin kanina. Ito ba yun? Ang pangalan ito? Handlebar. Okay? Motorcycle cellphone holder. Tingnan mo, ang tibay niya, hindi siya malalaglag, hindi siya nababasag, matibay siya, di ba? Pwede din siya maging monopod. Pwede din maging stand pad. Hindi pala pwede, pahiga pala. Basta ito yung sa cellphone na ilalagay, no? Bakit ka walang tornilyo? Basta matibay siya, hindi siya nahulog, kahit na iganyan nyo, hindi siya malug-alog. Okay? Maraming salamat sa panonood and God bless you everyone. Welcome to YB TV and more power.